Yo, what's up guys? I'm back Pasabog TV Travel Update. So ayun guys, ngayon guys ay may update tayong biyahe. Ah, dahil hindi tayo makapunta sa mga terminal ng bus kasi lagi umuulan. Ayun guys, itong i-update natin na bus ay biyaheng Bicol. Ayun guys, yung mga babiyaheng Bicol, panoorin nyo ang video nito at tapusin nyo para malaman nyo kung anong mga requirements ang kailangan at kung magkano bang pamasahe dahil malapit na yung Pasko, malapit na rin yung Bagong Taon, pero hindi pa dumadaan yung araw patayin. So ayun guys, bago ang lahat, siyempre mag-i-intro muna tayo. So ayun guys, bago tayo magsimula ng update, mag-shoutout muna tayo sa ating mga mahal na viewers. Ang una kong shoutout din ay si shoutout nga pala kay Prissy Vlog Official, yung lagi. Shoutout din kay iBugyas TV. Shoutout. Shoutout din kay Neum Size. Kay Neum Size. Yan, mga friends ko yan sa YouTube. At meron pa tayo sa shoutout dito. Siyempre, isa-shoutout ko din si John Kevin, yung nagpa-update sa akin ng biyahe ng Kabanatuhan, Cubao. Shoutout sa iyo, Lodi. At saka, shoutout din kay Gangster Vlog TV. At saka, hindi ko mawala makakalimutan, shoutout sa iyo, Master Tinbo TV. At saka kay hashtag Sana All, yung grupo namin yan, yung founder namin sa Team Bicol Vloggers. Soon, magkakaroon ng Grand Eyeball daw eh. So, hindi ko alam kung makapunta ako. So, sana makapunta ako, makauwi ako ng Bicol. So yung guys, simulan ko na ang pag-update. Itong i-update natin ngayon ay ito ang Elabel Bus Terminal, biyaheng Pasay to Bicol. So ayun guys, sa mga uuwi ng Bicol, for only Bicol lang to only Bicol. So mga uuwi guys ng Bicol, kung kayo ay uuwi ng ng Naga, o kung kayo ay uuwi ng Naga, Pili, Baaw, Nabwa, Tulanggi, Uwas, Ligaw, Ginubatan, Kamalig, Daraga, Castilla, Sorsogon, Cuban, Siguran, Erosin, Matnog. May biyahe po sila ngayong October. Nagsimula ang biyahe na nila excuse me. Nagsimula ang biyahe nila noong October 11 to October 30. So ayun guys, ito pa yung biyahe pa nila para naman to sa mga uuwi ng Northern Samar. Northern Samar, pakinggan nyo. Pasay to Northern Samar. Allen, Labisares, Mondragon, San Jose, San Roque, Rosario, Pambuhan, Katarman, Rawis, Katubig, Las Navas. Okay. San Roque. Para naman sa mga uuwi ng Ormoc, ito yung biyahe nila. Ormoc, Aircon Bus, with ferry boat, Calbayog, Katbalogan, Tacloban. Yan yung mga uuwi din. At para naman sa mga uuwi ng Maasin, ito naman yung mga dadaanan ng bus. Allen, Calbayog, Katbalogan, Tacloban, Palo, Tanawan, Tulusa, Dulag, Javier, Abuyog, Mahaplag, Baybay, Palaridel, Bulungos, Tindang, Sinapagan, Bato, Matalong, Maasin. So ayun guys, yan ang mga biyahe ng Elabel Bus. Mga Elabel Bus, yun ang biyahe nila. So
guys, yung mga uuwi ng Bicol, kontakin nyo ang number na to. Ayan, lalabas sa screen yan, yung number na yan. Tawagan nyo yan, mag-advance booking kayo. Saan kayo galing, o galing kayo ng Bicol, o galing kayo ng Maynila. Tawagan nyo ang number na yan. Siya ang tinawagan ko nung bumalik ako dito sa Maynila. Alam. So, ayun guys, kung ang biyahe nyo naman papuntang Northern Samar at saka Ormoc, Maasin, tawagan, kontakin nyo naman itong number na to, si Ma'am Ivy, si Ma'am Dam, saka si Mary Ann. Ayan yung mga number nila, lalabas sa screen, kunin nyo na lang at para mas maunawaan nyo kung ano bang mga requirements. Okay, doon naman tayo sa mga pamasahe. Sa mga uwi pala ng Bicol, galing dito sa Manila, ang pamasahe po ay 1.3 ordinary at saka 1.5 aircon. Pero dapat mag-advance booking kayo. Hindi sila tumatanggap ng didiretso kayo sa terminal nila, hindi yun tumatanggap sila. Ang gawin nyo, advance booking. Yung pamasahe naman, pauwi ng yung galing Pasay to Northern Samar. Ang minimum nila pag aircon 1,900, pag ordinary naman 1,500 ang pamasahe. Yan yung mga uuwi ng Northern Samar. Sa mga uuwi naman ng Maasin, sa lahat na nabanggit kong lugar na sakop ng Maasin, ang pamasahe daw ay 2,700. Pero walang sinabi rito kung aircon ba yan o ordinary. Basta yun ang sinabi sa akin. So ayun guys, sana naintindihan nyo yung update natin. Kahit hindi tayo nakapunta ng Pasay, at least na-update natin dito dahil ginawa ko ng paraan. Pinunta ko yung mga kontak ko sa Elabel Bus para sa mga gustong umuwi na namang problema kung paano, at saka yung mga customer na talaga ng Elabel Bus. Ito kung bago kayo sa aking YouTube channel, subscribe nyo na yan dahil marami pang mga update ang aking iba-vlog, mga biyahe natin, probinsya, Manila to probinsya, yan mga biyahe nyan. I-subscribe nyo at huwag nyo sanang kalimutan i-on ang bell button, i-all nyo yan para bawat upload ko ng update ko sa biyahe, manonotify kayo. So ayun guys, maraming salamat sa mga nagsilip sa video ito, update sa Elabel Bus, sa mga biyahe nila. So hanggang dito na lang guys ang vlog ko at medyo hapon na. Kung hindi nyo alam kung nasan ako nagpipwesto mag-vlog, nandito ako ngayon sa BGC Uptown Mall. Naghahanap ako ng mga lugar ng hindi maingay, doon ako nagpipwesto. Sa awa ng Diyos, wala naman nagsisita sa akin kasi wala man akong patient, naka-pwesto na lang. So ayun guys, sa mga gusto magpo-update pala, mag-comment lang kayo sa comment section. At pag nakita ko yan, nabasa ko, i-update natin agad. Pero hindi ko mapapangako agad-agad dahil meron po akong trabaho, meron din akong inaasikasong iba, at marami akong ina-update na biyahe gawa ng marami akong viewers here dahil. So yun guys, sa mga hindi ko pa na-update na nag-COVID yan, pasensya na po. Pero agad-agad kong pupuntahan yan pag meron na akong time, pero hindi ko talaga masasabay-sabay update ang mga biyahe natin. So yun guys, hanggang sa muli. Ako nga pala si Pasamok TV Travel Update. Salamat sa nagsayang ng oras sa video ito at mag-ingat kayo lagi. Bye bye!